Manang biday, kebay-kebay. Ineng! Ay, Ineng, oo. Magandang umaga sa iyo. Ay, Nang! Ano pong sadya nyo? Oo, nagtitinda ako ng mansanas. Uhaw na ako talaga. Inom po muna kayo. Opo, oo. May inihanda po ako ditong tubig. Salamat. Ano ito? Inumin nyo po. Ayan. Sarap yan. Inumin nyo na po muna. Salamat, Ineng. Napakasarap ng tubig. Ere nga, mayroon akong pinda na na mansana sa iyo. Ay, nagtitinda kayo? Baka maganda yan. Ano po yan? Napakasarap nito. Oo. Ay, mansana. Sorry po, hindi po ako nakain ng mansana. Ay, hindi ka nakain? Di ba nga sabi nila, an apple a day keeps doctors away. Ay, ganun ho ba? Okay, tikman mo na, Ibay. Pre-taste yan. Oo, pre-taste. Masarap. Pwedeng free taste? Ay, free taste ito. Patikman nga. Tikman mo. Masarap yan. Piling ko na ha. Ay, wait lang, excited. Dali na, kainin mo na. O yan, nakakainin na. Excited. Nagmamadali kayo lahat? Bilisan mo. Ay, ito na. Oh. Oh no!